Today is a beautiful day to explore another spot and to have an adventure dito sa probinsya natin. Target location natin, ang kabundukan ng Liloan, Southern Leyte. Kaya samahan niyo ako sa adventure ko ngayon mga katim at sabay-sabay nating tuklasin ang mga nakatagong tanawin na meron ng munisipalidad ng Liloan, probinsya ng Southern Leyte. Alright, welcome to another adventure mga team. Time check, 1:39 na ng hapon. So let's go. So destination natin ngayon mga ka-team is papunta tayong Panaon, especially sa May Liloan. Ang hahanapin natin, ay explore natin sa May Liloan is yung mga view deck nila, yung mga kabukiran, yung mga overlooking na spot na meron ng Liloan. So yun yung mga hahanapin natin doon. Ingatan mo ako Lord sa biyahe ko ngayon. Naway na-accomplish ko yung mga mission ko ngayon. Naway makarating ako sa kailangan kong puntahan at makauwi ako kay my love ng safe. In Jesus name, Amen. About 38.3 kilometers o halos 50 minutes na biyahe lang mula sa munisipalidad ng Sugod ang kailangan natin tahakin bago marating ang munisipalidad ng Liloan. After nga ng halos ng oras na biyahe ay narating ko din ang Liloan. So tayo dadaan men. Yan lang yung tulay oh, di ba? Sana may signal dito. Muna tayo men. Huminto muna ako sa bahaging to ng Liloan upang tignan ang mapa. So ang pupuntahan natin ngayon is ito, Fatima Mountain Ridge. And according sa mapa, andito na ako sa may baba ng tulay nitong Liloan. According sa mapa, nasa mga 8 minutes na lang lalakarin to. Ang lapit na lang pala. At yung 8 minutes na yon ay hindi nagkatotoo. Nagpatuloy ako at sinundan ko ang mapa. Ngunit wala akong makitang daan kung saan ako tinuturo ng mapa. Makalipas ang halos 30 minutes na paghahanap at pagsunod sa mapa ay napagdesisyonan ko ng huminto at sinubukan kong magtanong sa mga taga dito. Sir, may hapon, asa agi uning Fatima Ridge? Dito ra na, sa kanamo dili. Ano pagyan Andrea? Asa dapit agi yun? Sungod nga baryo? Oo. Saka ka diha. Patoo? Tora minten. Dili ingon nga kanang arang ka tuktok adto? Ah, dili. Saka ang bike. Sige sige, dire na lawan siguro. Salamat. After ko nga magtanong ay tinumbok ko na ang sinasabi nilang daan papunta sa lugar na hinahanap ko. Ito. Sinunod ko lang ang sinabi nila na always turn right. Pero habang papasok ako sa lugar na ngayon ko palang nadaanan ay kinakabahan na naman ako. Hindi ko alam kung tama ba ang dinadaanan ko. Hindi ko alam kung anong meron sa lugar na to. Kasi habang palayo ng palayo ay lalo itong nakakatakot dahil sa pahirap ng daan. Sa mga oras to ay naisip ko na lang na bago mo marating ang paraiso na hinahanap mo ay dadaan ka muna sa pagsubok at hirap na ganito. Kaya naman pinagpatuloy ko ang aking biyahe kahit wala akong kasiguraduhan na tama ba ang tinatahak ng daan. Makalipas ang ilang minuto ay narating ko ang bahaging ito ng Liloan. Ito pala ay ang baryo ng New Malangsa. At sa puntong to ay gusto ko na sanang magtanong sa mga lokal dito. Pero nagdadalawang isip ako na baka ay matakot sila sa akin kung bakit ako napadpad sa lugar nila. Uy, dead end ah. At nang makita ko ang dead end ito, ay bumalik ako at nag-isip. Tiningnan ko na rin ang cellphone ko kung may signal ba dito para makapagbukas ng mapa. Subalit ay wala palang signal dito kaya naman ay napagdesisyon ko na subukan ang pangalawang daan na sinasabi nila kuya doon sa likod ng GNF papuntang Town Proper. Nang makalabas na nga ako sa baryo ng New Malangsa at Barangay San Roque ay minabuti ko ng magpagas muna at hindi natin kabisado ang pupuntahan natin kung malayo pa ba. Mabuti ng handa kaysa magkaaberya pa sa gitna ng kawalan. At dito nga ay minabuti ko ng i-grab ang chance na makapagtanong sa pupuntahan ko. Asa dapitan ng Fatima Bridge? Fatima Ridge migo? Fatima. Wala na sa bukid bitaw. Diri ana skuan. Diri man ang barangay Fatima no? Oh, diri man. Luyo. Fatima. Sige.
Sa agyon kaning diri nga kon? Pwede diha, pwede ko na rin sa Na pud hospital. Sige, sige. Oo, sige. Thank you. At nagpatuloy na nga ang biyahe ko. Dito mas kampante ako dahil simentado na ang daan at mas maraming kabayan ang nadadaanan ko. Makalipas ang ilang minuto ay parang napansin ko na palayo na ako ng palayo sa lugar na hinahanap ko. Parang malabo talaga. Ang hirap hanapin, men. Yung Google Maps mismo na hindi niya kayang hanapin. Parang uuwi tayo ng zero nito Sa mga oras na to ay pasuko na talaga ako. Tanggap ko na bigo nating hanapin ang lugar na gusto nating i-explore. Nang may makita akong taga dito, kaya naman ay nilakasan ko na ang loob ko at nagtanong kung alam ba nila ang papunta sa Fatima Mountain Ridge. Mama, madung hapon. Asa dapitan ning Fatima Mountain View? Diri Bukid bitaw siya nga murag kanang picture-picturean na yung mga print up. The moment na nabanggit ni ate ang Mountain Ridge ay nabuhayan ako ng pag-asa na mahahanap ko na sa wakas ang tamang daan papunta sa inaasam kong lugar. Sige. Salamat. At nakita ko na nga sa wakas ang sinasabi ni ate. At konting lakaran na lang at mararating na rin natin ito. And finally mga katim, after ng nakakahilong direksyon, mahirap na daanan, init at pagod ay narating na din natin sa wakas ang Fatima Mountain Ridge ng Liloan, Southern Leyte. Isang panibagong atraksyon at lugar na naman ang nabisita natin mga katim. Isang patunay na talagang may mga nakatagong ganda na pwedeng ipagmalaki ang rehiyon natin. Gawa man ito ng mga tao o angking bigay ng buong may kapal, ay sana bigyan natin ito ng importansya, alagaan at huwag sayangin upang ang mga susunod na henerasyon ay makita at personal na ma-experience ang ganda nito.
Muli kami po ang Team Jamelin nagpapasalamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa amin. Hanggang sa muling adventures natin mga katim. Samahan nyo kami sa bagong kabanata ng paglalakbay natin tungo sa mga nakatagong paraiso dito sa rehiyon natin. Magandang araw and see you sa next travel adventure.